Hindi na raw maiiwasan na maramdaman ang bahagyang pagtaas ng ilang grocery items sa rehiyon. Ito ay mula sa latest suggested retail price list na inilabas ng Department of Trade and Industry noong January 27, 2022. Ayon kay Jerry Maglalang, ang kasalukuyang Consumer Protection Division Chief ng Department of Trade and Industry Central Luzon, ang pagtaas ng raw materials at packaging ay ang pinakamabigat na pasanin ng mga manufacturers. Liban na po doon sa of course, tumataas po yung ating gasolina, no? Siyempre may impact din po yan sa delivery o dun sa transport ng ating mga produkto. Ang pinakamalaki po talagang nakaka-affect sa presyo natin ay yung presyo po ng raw materials at saka po ng kasama na po yung laman at saka pati po yung lalagyan, yung tin cans. Yung po normally ang mabigat na pasanin po ng mga manufacturer. Dahil kasi po globally traded po ang mga ito at tayo po ay nakarely lang kung ano nagiging presyo sa pangkalahatan po sa mundo. Kabilang sa mga 73 items na magkakaroon ng pagtaas ng presyo ay ang sardinas, processed milk, tinapay, bottled water, instant noodles, mga dilatang karne, sabong panlaba, asin, kandila, sabong pampaligo at household batteries. Inaasa maglalaro sa 1% hanggang 10% ang magiging increase sa presyo. Ang sardinas na dating 15 pesos ang presyo, magiging 16.60 na raw. Habang ang instant noodles na dating 7.85 ang kada pakete, asahan na mabibili na sa halagang 8.25 sa mga darating na araw. Ayon kay Maglalang, sa ngayon ay wala pang nararamdaman na price increase sa mga probinsya, ngunit ito ay maaari nang maramdaman ng mga consumers sa mga susunod na linggo. Sa ngayon po ay wala pa po kami natatanggap sapagkat ito pong bagong SRP ay lalabas lamang po January 28, 2022 lang po. Last week lang po ito tingin ko po. At yung impact po nito ay hindi pa masyadong mararamdaman sa mga probinsya. Dahil kasi ang alam ng lahat, lalo na po yung mga mamimili natin. Ang DTI po kasi ay every week po yan na nagmo-monitor at kilala po ng mga grocery stores ang mga taga-DTI. Kaya alam nila na nakabantay kami. Kaya kung sila po ay mag-i-increase bago po dun sa paglabas ng bagong SRP, sila po ay magkakaroon ng kaso sa DTI. Sinabi pa ni Maglalang na base sa kanilang karanasan, pinakamararamdaman ang pagtaas ng presyo ng bilihin sa mga malalayong lalawigan. May projection na pero based sa experience kasi namin, ang pinaka medyo tataas ng konti diyan, masasagad kumbaga sa SRP. Hindi naman lalampas masasagad sa SRP. Yung mga malalayong probinsya katulad ng Aurora, yung Zambales, yung pinakamalayong bayan sa Zambales. Basta po yung meron pong epekto dun sa presyo ng transport, yun po ang talagang halos sasagad po yan sa mga SRP. Isa rin aniya ang pagkakaroon ng magandang stockage level o nakaimbak na supply ng mga groceries sa mga nagiging dahilan kaya hindi pa ganong nararamdaman ang pagtaas ng bilihin. Ang ating po mga DTI price monitors, lahat po ng probinsya natin ay may mga tao po tayo na nagbabantay ng presyo. At regularly sila po ay nagpupunta sa mga grocery stores, sa mga supermarkets para po ma-check po nila yung mga presyo base po dun sa ipinablis naming SRP. Kung ang mga consumer naman ay may nakita sa merkado na lumampas ang presyo ng isang item base sa SRP, ay maaaring magreklamo sa inyong pinakamalapit na DTI office at sa kanilang website sa inyong mga screen. Felix Barrios, CLTV News.